bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapotnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, dahil pong personalan, si Henry M. tagahapot lang, mga kaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Magkasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyu masolusyonan at ang sarong problema malinawan. Ini po ang katuyuhan kan ang hapot sa DCGB Radio. Paramon tanawan, buwan naman ang report. Hali po dyan sa luwas na sa linya mga tugang si Joshua Bino. Para sa sitwasyon dyan sa luwas, aramon tanaw ang mga latest na mga pangyayari dyan sa tuya po na kapalibutan. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Joshua, good morning, come in. Joshua? Nawawala. Hello, go ahead. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga parantabay, dawa. Dahil kita... Natantaman ni Pison. May lang tama, Joshua. Ta medyo, gari, nagakuha na. Nag-nipis. Yan. Sige daw. Hello. Yan. Go ahead. Good morning, Bibi. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, dawa, dahil kita physicalmente apektado ka na sira na nangyari tumal sa Middle East. Alaga at tagkuntig ko katuya, iabot kita kat epekto kay ni, particular na paglangkaw sa presyo kan mga produktong petrolyo, kung tayo alas 6 sa Tobago, ngunyan na aldawni na Martes, na kapag pausap naman din fuel price adjustment, ang nagtatirang mga petroleum gas station DPR sa syudad kan na Legazpi. Pero halos dahil nagkakararayo na mga presyo kayo ni. Pero punta dito yung Caltex, punta ng presyo nini o ang lokasyon kayo na kuwata tumag sa barangay 57.20 pesos. Ang tower diesel 59.20. Bantang ang platinum so premium 59.85. O, piraso. Pakiulit tabi dyan. Piraso diesel. Diesel 57.20. 0.3. 20. Okay. 57.20. Okay. Ang power diesel 59.20. 59.20. Gasolina. Unleaded silver 58.85. 0.85. Platinum Iniso premium ano? Okay. 59.85. 85. Sunod, kerosene. At di ko nakuha panso kerosene. Wala sa paskin. Oh. Sunod dito, Petron. Caltex sila. Petron. Digita Rizal. Hmm. Diesel Max 57.20. 57.20. Pareho sa Caltex. Ano ini? Petron? Yeah, pareho nga din sa Caltex. Pareho. 57.20. Turbo diesel Turbo. 59.20. Oh, pareho sa power diesel kan Caltex. Okay. Sunod, XCS Premium XCS 59.85. 59.85 pareho. Caltex. Parehas. Extra advance Extra advance. Iso unleaded din eh. unleaded Okay. 58.85. 58.85 pareho. Parehas man. Kerosene. So pero hindi ko na pabiti. Dahil dyan nakasurata kung inin separado ining pump.
separate. Dahil ni dyan, tanag lang ko kisubra piso ang kerosene. Sobra dos ang kerosene. Oo. Sige, sa bagay. Sunod, Shell. Ayan kaya cooking gas yan. Oo, Cooking cooking. gas. So, nini. Sunod, Shell. Shell. Hindi mang-grade dito sa Rizal, Barangay Oo. Rizal. Shell, fuel save, diesel. 59.84. 84. Oo. Oh. Shell V-Power diesel, Oh. 67.83. 0.83. Halangkaw sa endano. Alangkaw, So, diesel 59.85. So, power diesel 67.83. Oo. Natagar harayo ni. Yun, sabi ka ng pump attendant, yun na ngayon sirang price adjustment. Oh, sige daw. Next. Sunod, fuel save, gasoline, 61.65. 61.65. Sorry nini. So, premium ini. Ano ni, unleaded. Unleaded. Okay. Premium, V-Power gasoline, 65.55. 65.55. Okay. Halangkawon sinda, no? Halangkawon sinda. Medyo alangkaw. Halangkawon sinda, ah. Oo. Oh, okay. Sunod dito, sea oil. Sea oil. Sea oil. Extreme gasoline. Gas. Ano ni, premium, Oh, 60.65. 65. Extreme unleaded, 59.65. 59.65. Exit diesel, Diesel. 57.45. Pira? 57.45. Point. Okay. Yan din na presyokan Big Four. So, Mantang sa mga paninda, so, sa indang premium, 60.65. So, unleaded, unleaded, 59.65. So, diesel ninda, 57.45. Roger. Ayun. So, medyo, ang huralang ka sa Caltex, ano? O sa Shell? Ang lang ka BP sa Shell. Nata sa Shell ini, pero in-increase inda. Ay, Sige. Yun yung balikan tayo medyo sa 26, sabay-sabay na ma-increase so gasolina sa kaduwang batch. Staggered bagayan pag-increase kaan. O di, iba naman ito. O sige. baka ang i-clips kayo sa sunod bit na sana. Yung nga ni, diyan ka lubin ang kaon ng mga salbatana. Maabot yung 70? Posible. Oh, okay. Sige. Yan BP na presyo kan Big Four. So mga small scale, halos pare-pares man BP na presyo. Hindi naman nakarayo din sa Big Four na yan. Oo. Halos pare-pares naman sa na presyo baga. Hindi sa Legazpi City. Pero so far BP Henry, so inot na kumbaga first wave pa lang yan. Oo. Sana Diyos ko na pagkaagang ini, nagkaigwa ng bigla sa mga pump ninda, nagkaigwa ng laog? so iba nga BP actually na Kasi bang gibaga sa daw, na ngayang laog daw, busan. Di mo yun naman nakaka, di mo nagburukas kaya tabta, kwan ngaya, di ba? Ano sabi? Ngayon na aga, sabi kay Boy Kasubago ka nag-ikot si Boy, ngayon na aga ngaya, kwan ngaya, uning, day pa ngaya, tadyan pa ngaya alas 10 mabukas, tama calibrate yun kang pump. Kasi pwede. kung mga yan daw, nagkaigwang gabos nagkaparano sa tangkininda. Actually, may sarong station na may paskil na may out of order. Out of stock. I mean, out of stock. Out of Kaya stock. po, ano niya po sa out of stock? Sabi ninda, kompleto man niya kami gabos, diesel, gasolina, para ngaya, tigalat niya na mag-load giraray, mag-deliver giraray, para magamit itong pump, kaang out of stock sa pump. So, ibang pump, kompleto. Nalibong ako ito ang out of pump stock, bagay, ang pastil ako ang pump, yun na so, yan na, supig nila ang Machine? tao to. Yan yan mismo so, pagkarga mo, yan ang pump. Yan mismo so, machine dyan. At baga, tulong, ano yan, tulong, Litro.
Iyan na pump na yan, iyan na piglalawag sa tangkikan auto, iyan ang pigapod na pump. So yan, so, di ba tulong yan, bipigda, ano baga, ang hilingan ba kang presyo, so very kwadrado. No. May, itong, halimbawa, tulong sunod-sunod na kwadrado, halimbawa, sa sarong kwadrado, stop na yan. Sa ibang kwadrado, may laog, kompleto. At sabi ng attendant, naghalat niya i-deliver para dumating sa sarong kwadrado ito para magamit ito pa. Ugaring, di talaga kita oras ugaring na magbantay kan maghapon kung may nag-abot man ng ganun delivery, ano? Diba? Oo. Pangyari sa maaba ka. O sige. Ay, dito. O sabi Yan ka sa ang, puyan ng mga listeners, good morning pa di, ang base fuel prior to increase para mahiling ang difference kan increase. Iyo baga, pero so, garing, ako nagaparahiling kang presyo kan ako nagkakarga. Tanalibong ang payo ko. Pero Diyos wa, tama ini kayo, no? Ini, nakama-record ka kayo na, na-record ka. Diba? O sa masunod na pag-ikot mailing mo, kung pera sunod nagdag, makompare mo, makomparar ta. Free of additives and contaminants, kaya mahal ang Shell. Okay. Marketing is kaya calibration lang ang usual cost, kaya dahil mo na naglo-load. Actually, ika-calibrate iyan na pump, iyan na sa may presyo baga. Iyan, pika-calibrate iyan, tangani na magparareho ang presyo. Tayo baga, nag-automatic yan. Kundi calibrated, hindi baka maray tama sulaog kang budbuda dapat nga ni kuta sa sige taon. Dapat kuta nga ni sa mga LGU, mga syudad, mga munisipyo. May nagchi-check diyan kung tama ang sarong litro ninda. Tayo baga per liter baga ang bakalan ta. Dapat kuta may nagdouble check na ahensya kan gobyerno kung bumakal ka sarong litro, kung tama ang paka sukol kan sarong litro ninda. Di ba? Ikaw kang kisukulan. Kento kan ako nasa field reporter. Ikaw kang nalingon ko lang kung ano ngayon siya. May burubit-bit na nagari container na itong sugari. Pipano ito? Ang lawag ka ito? Sarong litro. Kung maraman mo dyan, kung tama ang pagkakalibrate kan sa endang pump through checking, kaya na burubit-bit din ng lauga na gadget para naman sukulon kung tama ang litro kumpara sa sarong sa kantidad nila. Gari, wala na pang unang kikon. Anong gari? Bata magparapang iwal ka man ngunyan. Ang iba, titarama hanggang katotohanan. Nagit na sa imo. Correct. Pero kawad mo na nagtrabaho. Pag nailing ka, mala ng hiling sa imo. Diba? Ay, nako. Bata, ako talaga, buko magparapakiiwal. Ibaga. Ito silang may kaiwal. Iyo baga, aglakaw-lakaw ka dyan sa mall, kaya sa kaiwal mong naradyo mo, sinigyapot ka na. Pero sa totoo lang, may mga kon talaga, may dapat kitang turok to kada, naghihiro, araw ka, alang kao. Sisayangan sa kan gobyerno na ma-check kung tama ang pagkakalibrate kan pump ninda. Tama? Correct. Sisay na tawan mahiro kung tama mga tugang ang pagkasukol kan sarong litro dyan sa saindang pump. Tama. Di ba na ako nagit? Nag-question man sana. Pero dapat iyan, pag off ninda kasubanggi, kinalibrate na nindaan. Pwede. Dapat. Okay. Sige. Yan nga, may pigkargan ako dyan pinming sarong gas station. Pero ang bisis na ang pag ano yan, ang alibaw nga, ma-increase nga sa aga. Martes. Oo, Domingo pa sa nauluan. Wala na sinang gasolina, diesel, igwa. Di ba nagabot? Baka hababaw ang tangki sa Rome. Ando na ako, sa ditang tangki, kaya madali maubos. Di ba? Pero ang challenge talaga, sisay na ahensya kan gobyerno, ma-monitor kan kung tama ang pagkakalibrate kaya. Buda, kung tama, ang sarong litro, susugduman sa presyo. Diba? Tama tayo yung baga pag nagkarga ka sa auto, makas kasunununun baga nagtatalibong ang pump. Correct. O, yan ma-monitor kung tama yan o sala. Yan ang hapot. Hapot ni Kadoroy. O,
Kaya nga na ba kung para pakiiwalta? Awinda, latoson ta ka. Ayun, dati, batiyong ko pa lang. Ha? May ako, ini kaya base sa experience ako kan mga panahon na mga reporter kami, ako, si Pio, yan, mga field reporters kami kan, si Pio, ako, itong Jess, di Puntong Lito, Sara Freddy Boy Keto, si SM Edgar, Professor Edgar Barameda. Kami kito, magkasarabi ka. May nag-check talaga kaya, o kaya, ganyan kaya. Yan nga, paminsan i-announce, paminsan unannounced. Sa chichik ninda, kung tama ang pagkakalibrate kang pump, hindi junior kung pwede sa DOST. Adi, apotong daw ang DOST ka, kung pwede sila ka na mag-calibrate. Kaya baga, sa Department of Energy ang gasolina, bata ang gasolina baga, ang petroleum products, regulated baga ang pade, di ba, Dr. Chris? Ha? Ang gasolina baga pade, ang produktong petrolyo, deregulated yan. Sabiyon, sinda, pwede silang maghururon sa na dahil kipakiaraman gobyerno. Pero sisayan mamonitor ka kung tama iyan, napaka-pump ninda. Usually kapag aram na kan mga gas station owners na ma-increase ang next days, nag-order na yan prior to increase. A day prior to increase, puno ng tanks kaan. Pero out of order dahil expected ang surge kan mga mapakarga, posible na maubos lugi sila. Yung mananggad. Adi, kaya dakulang ganan siya nindangon yan, taang stocks kan tangkinindan na bakal pa sa lumang presyo prior to increase. Sabi, kinipad-increase. Yung baga, ay nako. Yan ang pigapod na ang presyo daangon yan kang petroleum products na staggered partial unofficial price. Yan, actually yan ang challenge. Sisay na ahensya. Anong ahensya? Baka pwede sa DOST, ano? Abuton ta daw ang DOST kaya. Baka ito kita kan sa Department of Energy. Pero baka ang lokal na gobyerno, mga munisipyo, syudad, no? Ang mga munisipyo o syudad, tagabos bagang munisipyo, kabos na syudad, ikaw mga tugang kikuan, ikaw ayan ki gas stations. Paano pag-monitor ka? Hello? Good morning, BP. Morning. Ang charot dyan, ang pagpangkan, tama. Oo. Pinaka-problema dyan, BP, sa pressure. Kaya nga ni pare, sa pagluwas naman, kung linuwas na makaya dapat ma-order ka nga yaki sarong litro sana. Correct. Diba? May bumili mo kung tama susukol kang litro kumpara duman sa paka-calibrate kang pump. Ang pagluwas ng pressure kan, BP, pag lalo na pag makutuhod ng pressure, minabula ba gayan? Iba ka? Oo. Gumandi yan nagkakaproblema. Kaya nga ni, dapat may nag-double checkutan sa kang gobyerno. Kung ikatasaw ka, pabukak mo siya sa number 1 ng pressure. Ay, go yan? Igwa, Kani, pwede mag-request? ata, Eh, di ko aram yan. barkada mong pigasulinan mo, Oo. ako ka. Pwede tabi, boss, ngaya once na. Number 1 sa na? Pwede ang ibon kang gas, kan pam, ano po kaan? Pwede ang ibon kang so... Pwede ang ibon pare kang pump boy. Pwede yan. Pwede po kaan? So, Hindi yan. talaga? Ilingon mo ha, Oo. hindi yun, initik ko lang ni BP. Ang pressure baga yan. Iya, correct. Ang mahiling mo baga, pag nagkakarga ka, pag mausok ko ng pressure, makaskatod. Iyo. Diba? Kung pag malay ang pressure ka, palay daway, pag zero maridindo, kita nyo pagkarga. Kaya ako nagkaigwa kang idea, naarog ka, kasi sitwasyon, ako makaskatod ka, sa pressure ngayon, sir. Pwede paluyaw ang pressure. Pwede yun na senda. Ang aram ko kaya kanmigo, pag ngaya mainit ang panahon, tayo nagkakuha na hanggang anong term kaan? Nagbubutog, nag-something, basta may term kaan eh. Tamay, nalingawan ko sa term. Ngaya pag mainit, pag malipot, iba ang kuan, iba ang dalagan kang pressure. Totoo yan, pero ikaw kung mapakarga kita, ako, mapakarga ko, first thing in the morning. Okay. Unyan,
Ano yung una na pig-observer na natin na kung makaskasong ka? Yan ngayon ang pressure cancer. Okay. Kapit ang diesel pagaw. Pag nagputo ko ng pressure kang diesel, Nagsubo? Oo, tama. Pag duminaw ganyan naman, kasabay lang sa binayadan mo. Oo. Manap daw kita ka-expert kang kung paano makatipid sa gasolina, budak crudo eh. Kasi ako yan sa estimated lang sunahin ko, baby, ha? Yeah, manap daw kita ka-expert ka. Ayan na po, kumbaga sa kuya man, baby. Oo, Tupilo ang kuya ko, na tama ang idea ko. Yeah, okay. Okay. Thank you, baby. Salamat Miguel, di ba? Manap daw kita ka rin sa tuya, gari ko lang ang mga eksperto, ano? Ngayon nga ni, dapat may makaurom kitang ekonomista. Kasi doon, Joshua, dumana daw tabi ang Bicol University o sa college dyan na may professor on economics. So talagang may major in economics o master in economics. Ano ang implikasyon kan gas kampyo kan presyo kan produktong petrolyo sa mga sa gabos? Ako may ideya ako kini. Halimbawa, nag-increase ang produktong petrolyo, anong pakaando man sa mga manufacturing na nagagamit ki diesel sa pagprodusir. Siyempre, so transportation, plus factor mo yan, mga tugang. Kaya ang, kung ano yan, ang sitwasyon, ma-increase, no? Buda, halimbawa nga sa mga nagagamit ki fuel, nagagamit ki fossil fuel, ma-increase yan ang presyo kan kuryente. Ano pa ibang implikasyon kayan? Siguro baka taganay da ang pinitang makaor. Kung pag sa gobyerno baga, siyempre, kontrolado ang kuan kan reaksyon na di. Pero kung gari independent mga tugang na analyst pagabot sa ekonomiya, nakakabilo siya kan sa iya tabing opinion. Diba? Gas attendant na sabi ni Sir Tony. Diba? Yan ang gari dapat na, ngunyan ng mga panahon, dapat may maging government agency na maging vigilante, mga tugang, para sa pagreparo ka na bagay, para napapaboran ang konsumidores. Bako na napapaboran ang nagkapira na mga negosyante. Dumang kita mga tugang kay Jimmy na salita. Aramon ta daw ang report. Uni, saro pwedeng kulog kipayutan niya na aga. Kaya sa agang hapon, malarga ako pa Manila. Kung yung mangyari yun, maprograma mangiraray ako naman. Sa agang hapon, mapa Manila kami. Tama doon. Kung yung mangiraray, maprograma mangiraray ako naman sa Manila. Sige na! Gari na da ang mga tugang tinampuan ibabaw. Ako dapat na pagmagibukang dam, pigadalan man kung dakol na tubig ang pwedeng maistakan dyan. Maistak dyan. Pag pigadalan, yan ang dam mga tugang, dapat estimated ta na dahil po naguhubas. Adi, diba? Oh, sabi ni Manong Rick, malalang Jane, sabi ni Manong Rick, sumisting ka nga magkaraki gasolina sa butik kan soft drinks, takulang ang sukol. Yung baga na 1 liter kan soft drinks, ilog mo dyan. Puda, di man nagtutugot ang gas station na dyan ka magbakal, bubakal ka, ilog mo dyan. Di man sinamin natugot ka iyan tabi, galon pwede, darakulao na galon. Pero kung ilog mo dyan, gano'n di man kimi natugot. Jimmy, ano nangyari sa dam? Go ahead. Salamat, Brother Roy. Gary Rebel return eh. Bata, sa aga pagitang larga, sa aga pagitang hapon malarga. Ayun na yan ang bago mo ng pangarang. Ano, Kaporoy? Kaduroy. Kaduroy. Si Kaduroy pala. Okay. May nagapot sa po. Ano kaya? RR? Oh, yun. Ano nangyari dyan sa dam ko? Sa mga dagdag niya itong baro sa tabi
Di kaso dahil lang sa mga sunod-sunod sa sa pagpa-share kan BCGB sa Mari kay ni Jimmy, gibo na lang ni Jimmy na bailihan, palitada. Adi. Oh, nawara si Jimmy. Ano ko ning dam na ini, tanahiling ko so di naman ni Jimmy na dam, tapi na so bilirik naman ni Jerome sa moyang satellite monitor. Ano daw kun gibo na sanang bailihan, patag baga ni babaw. Gibo na lang Jimmy bailihan. Jim. Nawara si Jimmy. Nawara si Jimmy. O, nasabutan ko na kung nawara ang kitubig mga tugang yan. Pero dapat, inikuta ang prioridad kan gobyerno tan na dapat alingonin doa. Sige, Jim. Come in, Jim. Jim. Jimmy. Come in, Jim. Nawara so signal ni Jimmy. Ako ni na, oh. Dumata. So, ako kan chiptik di Santa. pinutol. Dahil na ito. Okay, sige, go. Oh. Ganyan, sa pagpa-share kan DCGB News, adlaw kandam ta BBP, malinigon, gari tinampo. Oh. Ano ni? Ang palibot ba ganyan ka? May kurumbot na. Mabuti na. Susukayin mo na. Kaso rin patabi din naging operational, Jim. In fairness, base sa mga farmers na nakahuro niya to, naging kuwan man yan. 1980 pa yan. Oh, kaso rin pa nagpundos so na dahil na nagagamit. Kan panahon ng rimeng, dahil sa mga daga sa palibot kaya, nagkaturupag. Oo. So dam, bilog. Minaragi na naman sa mga makusog na bagyo, pag-agi kan mga taon, sigan, kadkad kan daga, sagkod ng nasunad na sana ini sa daga na sa ibabaw. Okay, tamang pagkasabot ko. Number one reason, kang dam ko nato din ng tubig, so garisalog o tubig na nagbubulos na dapat pumasiring dyan, sa ibabaw, nagkatarahuban ito dahilan sa baha. Uminirarom. Uminirarom So tubig, imbis na sa ibabaw, sa irarom na kandam. Uminirarom dahilan sa baha, tama? Gustong sabihin, naglalataw so dam. Ngunyan, so hali man, sudaman na dapat may direksyon bagaan nagare mga kali pasiring sa mga umahan, nagkagaraba man ito. Dahilan sa baha. Ano tada ngunyan, sudam na nagkasunad sa irarom kang kanal na pigbuburosan kitubig. So sa tubig ibabaw. Ang tubig ngunyan sa irarom, kaya so tubig, imbis na labog sa dam, nagalag pa sa dam, tana sa irarom nag-agi so tubig. Sa irarom na. May solusyon mo na, Jimmy. Anong sabi kang, may Irrigators Association pa dyan, o dahil na? Water under troubled dam. Gura mo, anong pakinabang ka ini sa mga farmers na sa lugar? Wala naman, nawuto na. Then kan ini naging operational, anong pakinabang?
grabe ang pakinabang. Tulong barangay, Okay. doon niya Tumasa, Masarawag, Bubul, Ulusan. May wasunan mga kabasan dyan ta bibipingon yan. Okay. Sa mga may kaya-kaya man na mga paraw, man nagpag-ibok water pump, tananing masupply. Magastuson da. Okay. Ano ang implikasyon kay ni na dahil na nag-ooperar sa mga farmers ta? Dahil nagagamit, I mean. Ang implikasyon, imbes na makaproducer nin na produksyonin paroy, limitado na sana. Dahil naman makaproducer na sa Diba? as expected na iguaning dam. Di lamang ni Jimmy Pig suggest kang, sorry medyo conclusive ang sa kuyang hapot, pero di lamang ni Pig question kang national irrigation sa national government na mapunduhan tabi ini para sa pirang taon ng uminagi na maisabay lamang sa May general appropriations. nagbirisita na daka nagbirisita na niya, kundi ang simbag, dahil ngayon may dali, punduan kay Puan, congressional intervention ang kay Puan dyan. Unya pirang taon na baga na uminagi na tayo sabay naman sa general appropriations. Mapunduhan ko ta na. Wala yan, daman. O bakit Kanya, ni... sa mga bagong ilihidong mga opisyal, o sa congressman, gobernador, mayor, baka lamang ini magkaiguanin kolaborasyon na mapaghuro. May kuha na lamang sinda, may pasipo na. Tangkon ko ta dyan, Jim. Ako, ang pinakamadalion dyan, mapunduhan na yan kang Kongreso kang Pilipinas. Dahil maninikaya kan. Dahil kaya kan LGU? Kung naman Dahil maninikaya. Oo. Maray pa. Total rehab ini. Ipaabot na naman ang kay kung gayod kara Congressman Saldico, boda kara incoming Congressman Attorney Garbin, ta magkakuryan magasinda, magkagrupo sa Senate sa 3rd District ang Congressman. Congressman incoming Legion Yan. Salceda. Sa iling ko, ini pwedeng mababadgetan yan. Takundi, ang abutan ka, baladan kiparoy. Ayo, baladan kipat. May sisyo na si Kuya Nes na Belga. Mapapakidabangan ngayon kang paraom na, po, dry dam. Baladan kang paroy. Yun na lang kayo. Pwede. Tapos, dahil na nga niya kung taro sugunon, pabukso ko na maray, dahil na ako nagbabat, tabaga paso na. Pati ugot, pwedeng iguana, pero luho na itong dam. Ako sa ko, Jimmy, total i-abolish yan. Mabok. Ayo, Baka nga ni... Sige daw. Baka edi ko wala naman, di ko naman inarabutan sa mga kalalakihan, sa mga agumkan mga farmers, o na nadang ukta. Pinahagad kami si... Minataram. Marayon Si Madam Minataram. nasasabutan niya ang apil niya pati, makuan so gari marusoan sa ibong puso. Marayon ang sayang pagtara. Marayon, dahil niya pigbabasolan gobyerno, dahil niya pigbabasol sa project. Kaya niya talagang may halo na yan na epekto kan talagang mga bagyo. Kung dahil man niya makukusog na bagyo pagkatapos labing volume na kan tubig, dahil man niya piriyan dam. Kaso rin natandaan, Jimmy. Kaso rin ang last na nagamit, may ideya lang, manhapot mo lamang tabi. After riming, dahil na. Riming. Ang riming ba? Haliyo na. Alo, yun na. Haliyo na. 90s, 90, anong riming? 86. 96? 86. Typhoon riming? Bako, 1986.
2006 gayon? 2006. 2006, oo. In fairness, napakinabangan man ngayon miyan. Dahil lamang ni dapat ko sige, haliyuno na pala niyan. Dahil lamang na ipaabot ulo sa tuya. Natabangan ta ko ta sinda, di. Anyway, sige. Okay. So, yun yan. Pasalamatan ko ta, Bibi Pita. Kaso hapon, may nanginayang man sa ko. Yan baga ko sa Puruko na Masarawag. Oo. May kuminapod sa ko. Nadangog na yaong kaduman. Inapunan ka na diretso. Tayaw naman sa nangyay. Pahiling ta na kay Jimmy. Yan. Nakul nagadangog yan. Sayang lamang. May waso naman ang listener tapalan. Aga hapon na di. Sabi sa ko, sayang lamang kan pag yan mo. Wala man na biripikar nga itong sunagapot nga sa mo. Hanap mo sa Purok 1, Purok City. Una nga yan, totoo. Nga, dumuman ka nga. Nya ko dahil mga kapigalan sa At dahil mo, dahil nga kapigalan si dumana na nga sa Purok 1 nga. Saan doon niya tumasa? Kaya ko salamatan ko kung sisay itong nag-upload. May naroon mo itong sa Masarawag. Nakantos ki Ma'am Brenda. Jimmy, itaw mo na sa number ka. Baka may kontak ka sa National Irrigation? May mga number ka? I-forward mo sa katapunan ko ngunyan, ha? I-forward mo sa kaya, ha? Sige. Okay. Sige. Yan. Sabi, Bibi. May pinunod ba ako sa mo sa messenger mo kaswapon? Nailing mo ito? So, dahil ito ba ito? So, basura din sa may moms na? Amo na, on the way na. Okay. Okay. Michelle, napasakit. Send ko sa iyo. Sige. Tapunan ko sa iya, ha? Messenger. Yeah, okay. Okay. Dilingan mo na sa. Thank you. Bye-bye. Salita. Thank you so much sa nagpapot ako ng informasyon na accommodating ako dyan sa Barangay Dunya Tomasa. Very good na mga tao dyan. Jimmy na salita din si JB News. Anhapot, kaiba si Ano ba yan? ang lalaki. O, i-connect sabi ni Kuya Nespo. Dam na ang tubig, nasa erarong. Yan ang pagkasabi ta. Damdamin ng pangangailangan ng mga mamamayan. Yung mga, sa ako na yung thank you tabi Kuya Tony. Ay, nako. Aliyo na pala na. Ako sa hiling ko, baka, kaya dapat haputon ang National Irrigation Administration, baka inapando na yan. Ta siyempre kung halimbawa, so tubig na dapat pumasiring dyan, so mga dating agihan ng mga salog, ka ito, mga tugang natahuban na iba na ang direksyon, yun ba nga sa may pamitisan kan mayon, na iba sa direksyon. Tapos so tubig, imbes na mag-agi sa ibabaw, pagmasiring sa dam, nag-agi sa ilalim ng dam, nagsudam sa tubig, sa tigbubulong. Nali mo na, Junior. Ngunyan, sa mga linya, tandang baga, may linya ang pasiring sa mga farmers, garaba naman. Garo, may problema, tabi mga tugang an pag-repair kayan. Kaya, haputon ta, mga tugang ang mga nasa ahensya kan gobyerno na dapat magpaliwanag para dyan. Alas 8:30 nin pag-aaga sa DCGB. Magbabalik po kami. Paletang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids, mommies,
agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hay, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Noong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Anhapot! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghilan kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Anhapot! Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, oras natin, 20, bago mag-alas 9 ni aga. Good morning sa satuyang programa nga hapot sa DCGB. Angel Mostasa po. Ay, sandali lang, Angel, ha? Angel, madali lang. Dahil ka magiro. Bayan ba si Angel kinterview? Madali lang, Angel, ha? Dahil ka magiro dyan para tapos-tapos ako, ha? Madali lang. Tabi, pwede. Okay. Okay. Sige, sige. Oni pala. May pag-recommend sa ko si Professor Edgar. May lang ha. Sige. Tabi. May lang ha pa. Okay. Yan. Okay. Ayos. Okay. Okay. Sige daw. Yan. Thank you. Good morning, Tabi, Sir Edgar Barameda. Yan. Kasabay-sabay ko ini kayo sa kwan. Sa ano yan? Sa Mega Force Patrol. Yan. Okay. Sadali lang. Kwan Angel, dahil ka magiro dyan. Tapos-tapusong ko ini. Ay, may interview. May kausap si Angel. O sige na muna. Pasok ko na muna sa Angel para di kita maka-isturbonin haloy, mga tugang sa satuyang pag-iriba. Hali po dyan sa luwa, sa Ramontadawan Bareta ni Angel. Good morning, Angel! Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Yan ako dito sa opisina kan Public Safety Office na nganing hagada ni nagkaperang abiso si PSO Chief Sir Octavio Rivero dahilan sa at siya na pagkahapon, Sir Henry, iyuan na primerong aldaw ka na BU commencement exercise itong graduation para sa batch 2025. And then, hagad ta sa VP Henry nin abiso, particular na itong sa mga areas na pwedeng parkingan and lagbugtakan kan mga vehikulo katong sa mga maaratindir sa graduation ceremony at sa napagkahapon. Sir, good morning po sa ibong na linya si VP Henry sa DCG. Hello, Chief Marinaga. Hello, Marinaga man po aga sa inyo, Brother Henry. Yes, bro. Opo. Ano po ang satuyang traffic plan para po sa graduation kan Bicol University dyan na hapon? Go ahead. Super normal man po. Mga-deploy lang po kita ito sa mga nagkapirang lugar. Hindi po, ang papangaranan ko po, hindi po Rizal Street, Johnson, Busit Road, duwang tao pang kakagtaduman. Sa Rizal Street, Johnson, MC Barrio, duwaman po. Bicol University Gate 2, front of Camp Ula, Tulo. Tapos Bicol University Gate 4, Tulo man po. Ngunyan po, pag-abot po sa mga parkingan kang mga partisipante kan mag-graduation niya sa Bicol University, sa mga magurang, sa mga bisita, igo po kami paradan sa loob kang Bicol University, may designated po kami paradan duman. Tapos duman po sa may buset, igama po duman kaya paradan kamong paparadaan duman kasi ng mga bihikulo. Pero po digi po sa tubangan kang Bicol University, fronting Camp General Simeon Ola, gaya po kami matugot na may makaparada dyan ka, magkakaigwa po kaya pag post-can traffic sa lugar na yan. Opo. Okay.
Pero pwede tabi Chief magpaano po kayan. So mag-drop, may drop o point para sa mga sa mga graduates ngayon, sa mga sakay na mga private vehicle. Ayun po, yung drop point po, pwede sila mag-drop dyan, din maaari sila, malog sila duman sa, kung ito pong log kang vehicle, university, bako pa kung paano, pwede po sila mag-log duman, para duman po sila mag-drop kan mga sandang mga participant din sa mga graduation sa Bicol University, sharing mo po sa busit, pero di po sa may atubang kang gate, Gate 2 na Gate 4, pwede po sila dyan mag-drop, din maali po sila. Pero ang assurance ko po sa mga maguran na dahil pong mangyayaring clamping. Ayun, okay. Galing marito sa nakuan. Lugar o konsiderasyon. Ma-drop lang po sila, din ali. Yan, opo. Galing marito sir na ideya na, alibaw nga, pag may drop kang, simple nga malakaw so graduate, medyo drop luson niya. Diba? Pwede, magiging itong ideya na pag ilmalaog sa auto sa campus, tapos iwawalat naman, dinluwas sa auto. Pwede man yan, sir? Pwede. Kung may paradan po sila doon sa loob ng campus. Mas maray. Dahil po sila designate na lugar, kang Bicol University, may mga karatula siguro duman, duman sila ma-drop ng ngayon dahil na maglakaw sa mga graduate, pati yung duman sa laod. Okay. Pero pwede po, di po pwede ang parada sampangan kan BU po duman sa gate baga sa may administration building hanggang digdi sa may College of Medicine o College of Law and hampangan tabi kan Campus Simeon Ola. Bawal tabi ang parking dyan, Chief? Ay bawal po. Dahil po kami matugot na magkaigwa kiparada dyan sa mga auto. Magkaigwa po kang pagkos kang traffic. Iyo. Makakaulang yan sa tinampo. Oo. Basta sir, ulitong kuan, sir, o sa mga designated parking area, ang busit, sa Buseng compound. Iyo po. Busing compound. Okay. Ang problema ta dyan, Chief, baka magkabuhol-buhol ang traffic. Salit baga po ang tinampo dyan sa Palaog. May naka-standby po kamong mga tao dumaan? Igwa po kamong nakasambay ng mga tao dumaan sa Busit Road. Oo. So, di po, Chief, sa may kuan, o di bagang hampangan kan Governor's Mansion tabi? Baka may magpark dyan? Pwede ko siguro dyan. Taba ko may nandisibol na lugar na yan. Ang problema dyan tabi, Chief, so, luwas laog kang bihikulo, duman baga sa may likodan na kambiyo, paluwas duman sa may, sa may barangay kan barangay 2, piyot po duman, baka magka-traffic lugod? Bibisitaw ko nga nito mo na Aldaw. Ay, very good. Ang aming advice sa mga bisita na dahil na magparada duman. Iyon, oo. Basta tabi, ako Chief, dakula ang kumpiyansa ko na truyo, wala sa pagi kang pulis, mapapakaray po yan na traffic dyan. Basta ang importante, may tao kitang naka-standby dyan na magmamanihar, magubot man yan, may nagta-traffic tabi sa palibot ha. Iyo po, Pedro daw po bagay ni. Iyo po. Naka-deploy naman sa 10 personnel ng public safety. Pedro daw po ni. Tututo kami po ng mga lugar na ni para po pagkabulbul kan mga auto sa lugar na. Iyo, oo, maliwas sa time kan mga inot na grabe, so nangyari. Pero ngunyan, nakaplano ka mo po kimaray, kumpiyansa ko, buda, may tiwala ko sa imo na maayos pong marayan, tabi Chief. Salamat po siya. Garibagang kaoran mo, alkalde kan siya na dali. Dahil seryoso, alita ka na bagang midbid? Alita kang midbid eh. Alita ka ng pulis ka pa, alita ka ng midbid. Kaya, bago man ako sa Karao, mas may tiwala ako sa imo na mapakarahin mo tabenta. Sa experience mo pa sana, lalo dakulaon ng tabang tabi na mamanahar ta kimari ambulos kan trapiko tabi Chief Rivero. Hindi po, tayo ng mandato sa kuya. Kahit pag gibuhin ko sa trabaho ko, dahil na ako nagpaparating na sa opisina, pero ako sa luwas. Opo. Kapag monitor ko ang tao, kung anong sitwasyon sa luwas. Oo. Madali lang taon si Councilor Milabal. So, Kapitan kan Barangay 2, at taga rin, namin yung kuya itong tinampo sa may Governor's Guest House. Sapotong ko muna kung reaction niya. Hello, Councilor Mila. Maray na agad sa inyong luwa. Ano po plano mo? Ayan po na in front kang Governor's Guest House.
kinagan mi na nga na ikipisi. Tadi talaga pwede dyan mag-parking Ayun. hanggang duman sa may dulo. Kasi Yes. Pikiti po ang tinawag Iyo, ko. So, iyo. ang talagang Bicol University, dyan po nag-aaragi. Nagpuposa po yung kinakulaon na traffic Yeah, dyan. totoo. So, Okay, pakisabi na lang kay Chief Pogi. Kaya po pwede yan. Kaya nga nagkaming precaution na rin dyan na PC. Oo. Tangaling kainap na po pwede. Buda, nag-implement kami tabi, Your Honor, kang kang no parking. Kaya, buda, gari. So, ito. Amo ba? Gari mas Councilor Milan. Opo, pag-anticipar ko naman po. So, Yeah. barangay Tano, nagagat po Yeah. kami ng asistensya sa polis na kung pwedeng pasabayan kami dyan para Apo. dahil gurubutan ki traffic. Tabatang iba madunong. Iyo, kung mautuon talaga. Nagbabayulit, so nga implementer man lang. Yeah, opo, okay. Kaya- So, nakamonitor man po si... Magsunod na lang tabi. Yeah, very good. Malinig ang daloy kang trapiko. Yeah, opo, okay. Salamat tabi ko sila nila. So nagadadarang po dahil nakabamag-balo na dyan tawan ta po ng buwelo ang pag-aragi kang mga bihikulo. Yeah, opo. Kung tabi, Your Honor, so mga truckman tabi, dahil na magpararaging oras dyan, magtaon na kita konsiderasyon sa mga gradual dyan. Tama. Kulungan dyan na nag-aaragi, boss, mga Apo. truck na yug-yug na ang tinampo kang barangayol. Yeah, okay. Sige. Salamat tabi. po. Salamat. Alright. Sa mga nagka-traffic na mga Apo. personnel. Salamat, mabuhay ka mga boss po. Yeah. Thank you. Alright. Chief? Yes, sir. Chief, opo. Namonitor mo sabi ni Kap Milata, sabi mo kasi bago, reparoon mo man talaga itong lugar na ito. Ayun po. Oo. Medyo manangga, Chief. Pag may nakapark dyan sa side, grabe. Yan baga, sarabatan ang tinaan kwan dyan, nangin duman sa likod ng Bicol University, ang tinampo. Nuga nagkaka-traffic jam tabi dyan. So, ang pag-isuyo, baka lugod, dahil na mapaparkingan ito. Pero unfortunately, may nagbabantay po naman tabi, Chief. Ayun tama, duman ako niyan. Deploy ko duman siya tao, nganing dahil na may magparada duman. Yeah. Opo. Okay. Salamat ng tabi, Chief. Good luck tabi sa grupo. Salamat na po sa mga maninyo nyo. Since mga parang ko sa mong programa, mabuhay po kamo. Opo. Thank you. Angel? So yan, VPN ring CPSO Chief Octavio Rivero Manungudman. Ang good news VP, wala na yung ika-clubbing. Basta magsunod sa polisiya kan PSO. Tama. So yan VP, ang mga resulta informasyon hali sa luwas with Kuya Boy, Ingo Mustaza, DCCP. Salamat, Angel! Sa report, hali po dyan sa luwas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Di ko kontakta mga tugang sa taga National Irrigation Administration base duman sa report ni Jimmy. Baka makauron tayo ni. Sandali lang, Jomar, baka makahuron ta lamang niyan agay ni si Engineer Cloyd So. Yan, ha? Hello, Engineer? Engineer, good morning, sir. Si Henry Maceda po sa DCGB. Sir, pasensya na po. Medyo may ipaparating ho kami, sir, na concern regarding doon sa dam na nasa Doña Tomasa, Ginubatan, Albay. Opo, kasi sir, base po sa reporter namin na si Jimmy, yung dam ho doon, parang wala nang pakinabang kasi wala pong tubig. And then na-damage po di ba yung daanan ng tubig papunta sa dam, na-damage so nung mga nakaraang bagyo, baha diyan sa may Mayong volcano area. And then yung mga connections from dam to farmers, mga kanal, na-damage na din po. Nakarating na ho ba sa inyo, sir, itong sitwasyon na ito? I see. Sir,
Hello, engineer. Pwede bang i-order ko kayo? Okay lang sa inyo? Ay, sir, no problem, sir. Oh, as your request po, no problem, sir. Basta po, nag-request na pala kayo sa funding nito? Oo. Opo. Oh. I see. Ilan po, sir, yung kailangan dyan? Estimated budget, ilan po? Okay. Oh. I see. Oo nga. Oo nga. Oo. Oo. Malaki ano? Opo. Oo. Sir, kailan pa ko pwedeng tumawag? Yeah, go ahead, sir. Go ahead po, sir. Sige po. Ayun. Medyo ano. Matagal na pala ito, sir, ano? Matagal na pala to na hindi na nag-operate. Oh. Opo. Yeah. Opo. Sir, kailan pa ko pwedeng tumawag sa inyo ulit para sa interview para malaman ng mga kababayan natin doon sa Doña Tomasa? Oo. 24 po ngayon, sir. Engineer, 24. Oo. Oo. July, sir. Sige po, sir. Siguro mga first week of July po, magte-text po ako sa imo. Iyo. Okay. Okay. Second week po, sir. Engineer, ma-text pa ako sa imo kung pwede na, ha? Second week of July, ha? Salamat po, sir, sa pagsagot. Salamat po. Okay, okay. Tricia. Syara. Syara. Kaswapon, may piga po kahulong ko siya. So, saan sapon kung nangaral akong babae? Syara, i-remind mo ako tabi, isurat mo tabi, Syara, ano nga ning July? Second week of July. Second week of July. I-text mo ako apudan tayo to si Engineer Cloyd Giraray. Deko na muna sa Indo Istorya, supig tataram niya. Arog ba ako kaan karespeto sa mga sources niya to. May pig-explicar siya kaso bago sa kuya off the air. No, dahil ko pwede sa endong isabi, tawara man siyang pahintulot na itaram ko ito sa on the air. Dahil siya, ngunyang pwede magpa-on the air, tayaon siya sa sarong importanteng lakaw. Next week, ngunyan dang week mapakatanduan na siya. Tapos, first week of July, anniversary da aninda sa NEA. Kaya, second week of July, tabi, pwede ko na siyang apudan. Iya po, yan tabi. Ha? Kaya, klaruhon ta iyan, mga tugang. Pero may nahiling akong liwanag yun. Igwa akong nahiling na liwanag, mga tugang, tungkol dyan sa problema, mga tugang kan mga taga-Doña Tomasa sa Ginubatan, Albay. Okay? Iyo tabi yan. Ha? Kaya, second week of July, i-remind mo tabi ako, Syarata, kakauronon tatabi ang Taga-National Electrification Administration. National Irrigation Association. National Irrigation Administration. Yan, ha? Kuryente pala nitong saro. Kuryente. Ini saro, irrigation ini NIA. So saro, NEA. Yeah, di ba? Kuryente pala nining saro. Okay, ora mo tamo na ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 4 minutes bago mag-alas 9. Jomar Bien sa dagdag na report. Hello, Jomar. Good morning. Anong latest dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Pinasyarang kusot tulong gasolinahan sa Malilipot.
Ngunya na gatangani ramunta ang presyo kung nagtaas o dae. Igwang gasolina na nagtaas kang presyo, igwang gasolina na dae, igwang gasolina na nagtaas pero daing gasolina. Oo. Sa enot na pinasyaran kan DCGB News ining mileage na gasolina dito sa Barangay Santa Teresa kan Malilipot Albay. Dae pasinda nagtataas kang presyo. Oo. Ta pigalat pa daw nindang order kang sa indang amo. Kaya ang presyo digdig ang diesel 52.50, ang premium 54 pesos 30. Oo. Ang so ano yan, unleaded 53.80. So arababaon ni Nida pa yun ng tataas. Pigalat nindang order kan amo. Sa kataning sa nang sa uri. Iba man ang klaseng, kung di pa nagkapay-pay-ingris, malulugan, lumar, maraming ano, di ba? Oo. Tadi pang tugon, di nagpapabakal sila kay gasolina. Susog naman sa dating presyo. Oo, so kasod mang presyo na O baka so presyo nin, so pagpapabakal ninda ko yan, so inutang na order, at least tama man so amo, di ba? Sumanda sa boss ninda. Oo. Di ba? Okay. So dati pa iyan na gasolina. Yes. Okay. Pigalat may pangayang order ni boss kaya may nag-order na lang kawan. Kasi ngayon kami, diretso lang kayo nga baba. Oo. Okay. So, sa Orinotan, duman sa Barangay 1, ang Petrogas, nagtaas na sinda pero average of 2 pesos kada litro. Kaya ang diesel, 55.60, ang unleaded, 56 pesos. Okay. Ang premium, 56.50. So, iyan ang presyo. Di Pero naman yun sa... naman, sa tabakuan, hababa ang presyo kan petrolyo, mas kumpara sa Legazpi, di ba? Iyo baga... Hababa, dos o more than 2 kayo, o less than 2 pesos? Ang presyo kan diferensya? diesel dyan, wala gasolina? Mas barato dyan kumpara sa... Mas barato dyan kumpara sa Legazpi? Roger, Oo. kang may nakaulay na baga kita digdi, Iyo. na may gasolina na Nasulti ka mo sabi, dyan? digdi kaya ngaya, dahil nagkukurot sa bahan, Iyo. Buda, masulti ka mo dyan korumpetensyahan ngaya kami digdi. Iyo. Oo. Pag nagkurot sa bahan ngaya kami, parehas ng presyo medyo na Legazpi. Mas maray na ba sa nagkurot sa bahan? Pero may pagsusunod man sindang minimum sa maximum. Iyo, pero tama. Buda, gari harani dyan. Di ba ang depot sa pasakaw mo niyan? Oo. Di ba? Oo, pero Yeah. ka na. Bilib Yeah, ako para dyan da. 25. Bilib ako dyan sa Indo. Kaya paminsan pag ako minabisita dyan, full tank na ako dyan. Tabarato, garo piece, more than peso kayo, do piso, something like. 5 pesos ang diferensya minsan sa Legazpi. Yes, oho. Alawit ang diferensya. O rin sa Saropan Gasolinahan, Alexis Gas Station sa Barangay San Isidro, nagtaas na sindakan presyo, average of 1 peso sana ang tinaas ninda kumpara kasudma. Ang diesel, 53.25. Ang gasolina na unleaded, 54 pesos 70 centavos. Ang premium, 55 pesos and 30 centavos. Sa rabaon yan. Kung di magalatalat sinda, taso tanker, huto pa, nasa biyahe pa sa napasiring din. Takasuod ma, di naguso matanga na kan mga para gasolina, inuubos o gasolina. Naubas kang barakalang karargaan, purul tank so mga para gasolina. Sarap gasolina yung gasunado manan. Kaya nasimut anata sa inda diesel. So, tawag pa yan makakaiguanin supply. Yung BPN Rayan, presyo kan mga gasolina, digdi sa tulong gasolinahan, sa baruan kan malilipot. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan, Sal. Ayos man yan sa 3rd District, kadi. Dahil nagpapaurong basa na mag-increase tulos sinda dyan o sa 1st District, kadi. Maray. Ako, basta ako, namalisyaan ko dyan. Namalisyaan ko dyan sa 1st District Canalbay, barato ang petroleum products kumpara sa Legazpi. Pero ilang asinda, dahil pasinda na gano'n yan, dahil pasinda nagpapa-increase ang gano'n yan. Diba?
Di good news yan para sa mga konsumidores dyan kan petroleum product. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ko alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye! Marayin hapon sa Endogabos. Mabuhay! God is good all the time. Diyos mabalo! Siko, may